Today we're going to discuss graphing linear equation using slope and a point. So, dito, meron tayong given slope. Yung m, ibig sabihin, yan po yung slope. Okay? And then, a pair of points. 6 and negative 1. Yung unang number po ay yun yung value ng x and yung second number ay value ng y. Pag nakakita kayo ng ganito, ibig sabihin, it is a pair of points na laging ang una ay x, pangalawa ay y. So, dito sa Cartesian plane natin, ang nakatayo ay y, ang nakahiga ay ang ating x. Okay. So, dito, uunahin nating i-graph ang ating pair of points. Okay? So, maigagraph natin ang slope mamaya kung naigraph na natin ang pair of points. So, ang pair of points natin, unahin natin ang x, which is 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, andito siya. And negative 1. So, ang negative 1 natin ay pababa. So, andito. Tapat ni positive 6. At tapat ni negative 1. So, dito siya. Okay. So, bago tayo makalayo, i-review muna natin ang part ng Cartesian plane. So, ang positive x ay papuntang right. Ang negative x ay papuntang left. Ang positive y ay pataas. Ang negative y ay pababa. Okay? Okay. So, again, andito na si positive 6 and negative 1. Anong susunod? Ang ating slope. Okay? Kung ang slope mo ay whole number, ibig sabihin, that is y. At ang x natin ay, or run natin ay, 1. Kasi, 6 divided by 1 is equal to 6. So, ang denominator niyan ay 1. So, ang denominator natin, ang pagkuha kasi ng slope ay rise over run or y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 over x sub 1. Okay? So, paano natin ito gagawin? Pataas tayo. Okay? Since positive siya, so ibig sabihin, ang graph natin ay hihiga siya on the right. Okay? So, akyat tayo. Bilang 6 dapat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, nasa tapat siya ni positive 5. And of course, tapat ni 6. Andito siya. And of course, ang ating run ay positive 1. So, ang positive ay papunta dito. So, mag-jump tayo ng 1. Andito. Okay? So, andito na ang ating point. Kaya, igagraph na lang natin siya by connecting the 2 points. Sorry. Ayan. So, yan na ang ating graph. Sorry guys, maliit ang ating sulatan. Okay? So, yan ang ating graph. Okay? Para mas lalo pa ninyong maintindihan ay gagawat pa tayo o bibigyan ko pa kayo ng iba pang halimbawa. So, we have here number 2 example. So, we have the slope, which is m, is equal to 3 over 5. And our pair of points, 2 and negative 4. So, again, unahin natin ang pair of points. So, ang ating x, which is the first number, ay 2. So, positive 2 siya, kaya dito tayo sa papuntang right. So, 1, 2, and dito siya. And then, negative 4. Kung ang y ay negative, pababa tayo. So, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. So, itapat natin ang positive 2 and negative 4. Ayan. So, positive 2, negative 4, andito ang point. Okay? Pagkatapos niyan, ay gagawin na natin ang ating slope. So, ang slope natin, ang rise is the y, is 3. Kung napapansin nyo, positive siya. Okay, so 3, mag-jump tayo ng 3. 1, 2, 3.
andito siya, and then ang y natin, or ang run natin, I should say, ang run natin ay 5. Ang run kung negative ay papuntang left. Ang run kung positive ay papuntang right. Okay? So, since positive siya, papunta tayo ng right. 5 jumps. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? So, nasa tapat ng 1, and then sa 5. Andito siya. Okay? So, i-connect na natin ngayon ang points. Ayan. So, yan na po ang ating graph using a slope and point form. Ulitin natin. Pag nag-graph na si pair of points, so 1, 2, and negative 4, andito siya. Dito kayo mag-uumpisa to graph the slope. So, ang slope, yung numerator natin, yun ang rise. Ibig sabihin, yun yung paakyat. So, magbilang lang tayo ng 3 jumps. Magbabase tayo sa number line. So, 1, 2, and 3. So, nasa tapat tayo ng negative 1. And then, ang run natin ay positive 5. Again, kung positive, papunta tayo ng right. So, 5 siya. Magbe-base na naman tayo sa mga numbers sa taas. Yun ang jump natin. So, 1, 2, 3, 4, 5. Andito na siya. So, i-connect na natin ngayon ang point na ito at saka yung point dito. Yan ang ating graph. Okay. So, alam kong nakuha na ninyo, pero bibigyan ko pa kayo ng 2 pang halimbawa. For example, number 3, ang slope natin ay negative 2 at ang pair of points natin ay 4 and 1. Again, unahin natin ang pair of points na i-plot sa ating graph. Okay, so 4 positive, papunta tayo ng right, that is x. So 1, 2, 3, 4. And then positive 1 nasa taas. Okay, positive 1, ayan siya. So tapat ni 4 at tapat ni positive 1. So mag-umpisa tayo dyan. Okay, so parang madadali ang ating graph. So, ang ating graph ay negative 2 ang ating slope. So, i-move natin siya. Kung negative 2 yan, ibig sabihin ang ating slope ay negative 2 over 1. Okay? May over 1 siya. Basta whole number ang slope, ang run natin or value ng x ay 1. Okay? So, dito, medyo masasagasahan na naman ang ating given. Okay? So, since naumpisahan na natin, so, i-graph na lang natin dito. Okay? So, tandaan, ang ating slope ay negative 2. Okay? So, 1, 2, and 3. So, from, ano yung graph natin kanina? Saan na? So, ang graph natin ay 4 and 1. Andito. Okay. So, i-graph natin ang ating slope, which is negative 2. So, ang rise natin ay 2. 1, 2. And then, ang run natin ay negative 1. Bakit negative 1? So, negative 1. Bakit? Kasi this is over 1. Ibig sabihin, 2 over 1. So, ang akyat natin ay 2 from this point, 1, 2. And then, run natin ay 1, 1. Tapat nito. So, negative na siya kasi ang higa ng ating graph ay on the left. So, i-connect na natin itong 2 points. At yan ang magiging graph natin. Ayan. So, yan ang graph ng slope which is negative 2 or negative 2 over 1 and a pair of points of 4 and 1. Okay. So, napakadali. I'll give you one last example. Okay, for example,
So we have slope here, which is the m, negative 4 over 3, and a pair of points, negative 3 and negative 3. So, i-graph muna natin itong pair of points. So, ang ating x ay negative 3. So, negative 1, negative 2, negative 3. Ang ating y ay negative 3 din. Pababa tayo. Negative 1, negative 2, negative 3. So, tapat ni negative 3, tapat ni negative 3. Okay. So, pag nakuha na yan, i-graph na natin si slope. So, negative siya. So, ang ating run ay papuntang left. So, ang rise muna natin or ang ating y ay 4, pataas. So, meron tayong 1, 2, 3, 4. So, andito siya. And then, ang run natin, since negative tayo, so papuntang left, 1, 2, 3. Ulitin natin. So, ang ating y or rise ay 4. So, paakyat tayo, 4, 1. Dapat nakatapat tayo dito. 1, 2, 3, 4. Saan dito? And then, ang run natin ay 3 from here. So, 1, 2, 3. Papunta tayo ng left dahil negative tayo. Okay? Naintindihan? So, i-connect na natin ang dalawang points. So, yan na ang ating magiging graph. Ayan. Okay, guys. So, madali